susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood. Mabuhay, Luzon, Visayas, Mindanao, Mega Manila at World. Ngayon po ay araw ng Martes, 2 ng Oktubre taong 2012. Simula po ng pagbabago, simula ng pagtahak sa tuwid na landas. Kami po ang inyong paborito at nag-iisang sports newscast sa bansa. Ito po ang PTV Sports, ako naman si Snowball. Sa ulo ng mga nagbabagang sports balita, Philippine Ascals football team optimistiko sa kanilang tsansa sa paparating na AFF Suzuki Cup. Kampo ni Fighter of the Decade Manny Pacquiao, determinadong wakasan ang umahabang rivalry nila ni American counter-puncher Juan Manuel Marquez. Pinoy Super Bantamweight prospect Rian Gintong Camao Francisco sasabak sa title eliminator kontra undefeated Mexican fighter Julio Ceja. Talk and text, tropang texter point guard Jason Castro. Handang-handa na para sa kanyang pagbabalik aksyon sa kabubukas na season ng Philippine Basketball Association o PBA. At Philadelphia 76ers newly acquired NBA All-Star Center Andrew Bynum masa-sideline ng 3 linggo sanhi ng knee problem. Yan po yung mga headlines pa lamang. Detalye ng mga nag-uumusok na sports balita. Narito na. Tayo po yung nadidinig din ng live sa DZSR Sports Radio 918 sa snowbadwa.com at napapanood worldwide via internet streaming sa www.ptv.ph. Sa football, dahil po sa kanilang impresibong performance sa katatapos na Peace Cup, kumpiyansa po ang Philippine Ascals na makakaya nilang makipagsabayan sa mga tigasing team sa AFF Suzuki Cup sa susunod na buwan. Sa 2012 edition po kasi ng Peace Cup ay nagkampiyon po ang Pilipinas sa international competition sa kauna-unahang pagkakataon sa nakalipas na halos 1 siglo. At dito po hinakot rin ng mga miyembro ng Philippine Ascals ang lahat ng mga individual awards. Kabilang po sa mga Pinoy booters na kinilala sa torneo ay si star forward Dennis Wolf na ginawaran ng Golden Boot Award at Most Valuable Player Honors. Gayun din si Edward Sacapano na nahirang naman bilang Best Goalkeeper. Ang karagdagang detalye sa report na ito ni Miss Cristabel De Leon. Yeah, we are confident. We have good players, but we still have some time to go and to work on several things. Yeah. Ito ang statement with conviction ni Philippine Ascals head coach Michael Weiss nang aming tanungin hinggil sa tsansa ng bansa sa paparating na AFF Suzuki Cup. Ang Suzuki Cup ay ang pinaka-prestihiyosong football tournament sa Timog Silangang Asya. At ito rin ang naging springboard to stardom ng ating koponan noong 2010. Sa naturang edisyon ng Suzuki Cup ay tinalo ng Ascals ang nooy defending champion Vietnam bago sila nakipagtabla sa isa pang powerhouse team na Myanmar. Dito nakapasok ang Pilipinas sa semifinal ng torneo sa kauna-unahang pagkakataon, subalit nabigo tayong umusad sa championship round. Matapos na yumukod tayo sa host Indonesia sa isang hotly contested match. Pero dahil nagkampiyon ang Ascals sa nakalipas na Peace Cup, marami ang umaasa na maganda ang ipapakita ng koponan sa Suzuki Cup. Samantala, todo puri naman si veteran football coach Bob Salvacion sa pagiging strikto sa ngayon ng Ascals management. Kwento ni Salvacion, panahon na para ihiwalay ang glamour sa tunay na mandato ng national football team. Mas maganda na. Kasi share na sila sa lahat mga players. Pag hindi ka nagpa-practice, wala kang commitment, hindi ka kasari. Eh, magaling ka pa. May ipapakita tayo ngayon. Ayun, hindi ko masasabi sa'yo, no? Kasi iba naman yung kaliber ng ating mga tinanggal. Commitment. Hindi dyan sa team kasi team. Bago ang Suzuki Cup sa Nobyembre ay may ilan pang test matches na pagdaraanan ang Philippine 11. Kabilang narito ang laban kontra Bahrain. Para sa PTV Sports, Cristabel De Leon, Telebisyon ng Bayan.
Lipat po tayo sa boxing. Patuloy po ang light workout ni Fighter of the Decade Manny Pacquiao sa kanyang pribadong gym sa General Santos City. Pero kaninang bandang alas 2:30 ng hapon, nag-break po muna sa ensayo ang Pinoy boxing hero upang maghain ng Certificate of Candidacy para sa pagkakongresista ng Lone District ng Sarangani Province. At sa kanya pong hinahangad na ikalawang termino bilang representante ng nasabing probinsya, napabalitang walang gustong bumangga kay Pacquiao. Kasunod po nito, inilabas naman ng Team Pacquiao ang blueprint kung paano nila dodominahin si Mexican rival Juan Manuel Marquez sa kanilang 4th battle sa buwan ng Disyembre. May report si veteran sports columnist Flor Perez. Sa eksklusibong panayam ng PTV Sports, ibinunyag ni Team Pacquiao Assistant Trainer Buboy Fernandez ang tatlong mahahalagang bagay na pagtutuunan nila ng pansin sa training para sa ika-4 na enkwentro kontra Juan Manuel Marquez ng Mexico. Una ay ang counter-punching ng Mexican rival na talagang nagpapatigil sa atake ng kanilang prized pupil. Ikalawa ay ang iwasan ng malimit na pagtapak ni Dinamita sa paa ni Pacman na nagdudulot ng pagkawala ng balanse ng fighting congressman. At ang ikatlo, gusto ng Team Pacquiao na i-develop ang kanilang depensa sa tuwing magbibitaw ng counter-punch ang kalaban. Ano lang tayo lagi, lagi lang tayong umatake, pero minsan nakakalimutan natin yung mga depensa, so kaya tumatama yung Marquez. Ito, pinag-aalala natin na maayos natin kasi wala na tayong bagbaguhin sa pambansang kamao natin. Lakas, nandyan na yung lakas eh. Yung bilis ng paa, nandyan na yan. Yung liksi, galaw, madali lang naman ipapalik yan eh. Ang importante lang naman kung paano natin i-resolve yung mga counter ni Marquez na mailaga natin. Kasunod dito, inamin naman ni Fernandez na hindi nila magagawa ang mga bagong taktika kung hindi nila gugugulin ang buong training camp sa Wildcard Gym sa Hollywood, California. Malimit kasi na nagiging bukas sa distraction ng ensayo ni Pacquiao kapag dito sa bansa isinasagawa. Kasi doon naman kasi sa Wildcard, pagdating mo kay Coach Pedis, no excuses ka doon eh. Basta oras umakyat ka sa taas ng ring, pumasok ka sa loob ng Wildcard, wala nang excuse doon. Kailangan ng concentrate ka agad sa mga gagawin na trabaho. Samantala, hindi naman nangihinayang si Mayor Mauricio Dumogan sa pagkakalaglag ng Baguio City encampment ni Pacquiao. Kwento ni Dumogan, bagamat malaking kawalan sa aspeto ng tourism ang hindi pagsasanay ni Pacquiao sa City of Pines, mas importante pa rin umano sa kanila na makabalik sa winning column ang ating pambatong boxer. Well, importante makapag-focus siya at manalo siya. So we leave it to his sound discretion at saka yung wise decision yung kanyang handler kung asan sa the best mag-train so that focus siya. Sa bagay, nakita naman natin kahit yung kanyang laban kay Tim Bradley na dito sa Baguio nag-training, ang ganda naman yung pinakita ni Pacquiao. Malas lang na ganon yung ginawa ng judges. Wala pong magawa dyan. Kitang-kita naman na nanalo sa akin. Hindi ko mo Pilipino si Pacquiao. Nanalo naman si Pacquiao sa laban na yan eh. Sa October 8 ay dito sa Maynila ipagpapatuloy ng Team Pacquiao ang kanilang training bago sila bumiyahe patungong Estados Unidos sa October 13. Para sa PTV Sports, Flor Perez, Telebisyon ng Bayan. Sa boxing pa rin, posibleng mapaaga ang ring return ni Pinoy Super Bantamweight campaigner Drian Gintong Kamao Francisco. Ito'y dahil ikinakasana ang isang title eliminator para sa kanya sa susunod na buwan, isang araw matapos na patulugin niya sa first round si Jose Carlos Vargas ng Mexico. Narito ang report ni Robert Belen. Kasunod ng kanyang impresibong first round knockout victory kontra Jose Carlos Vargas ng Mexico noong isang araw, mas mabigat na kalaban ang inililinya ngayon para kay Pinoy Super Bantamweight prospect Drian Gintong Kamao Francisco. 3 beses na pabagsak ng 29-year-old Occidental Mindoro Pride ang kalaban bago tuluyang itinigil ng referee ang bakbakan. Dahil dito, nagpasya ang kanyang mga handlers na isabak si Francisco sa isang title eliminator katapat si undefeated Mexican puncher Julio Ceja. Sa panayam ng PTV Sports, ibinalita ni boxing manager Elmer Anuran na malaki ang posibilidad na mapasamang laban ni Francisco sa undercard ng November 17 flyweight title unification bout ni na Pinoy WBO champion Brian the Hawaiian Punch Biloria at Mexican WBA titleist Hernan Tyson Marquez. At bagamat taglay ni Ceja ang unblemished record ng 19 wins, 18 by knockouts,
Tiwala si Anoran na mangingibabaw ang experience at boxing skills ni Francisco laban sa 19-year-old Mexican rival. Nakita ko yung bata, meron siyang power, yung Seha. So, tama ka, medyo bata pa. So, nakita rin namin yung mga opponents niya, hindi rin naman ganun kabibigat. So, I think by experience and yung talino ni Drian sa laro, tingin ko, malaki yung chance ni Drian to get the mandatory position to fight for a title next year. Nakita natin yun. So, yung champion lang, mas paghahanda natin yung world champion, si Leo Santa Cruz. Medyo mabigat. So, alam natin kung gaano kagaling yung Morel. Yung Seha, kailangan lang huwag kumumpiyansa kasi yung pagkatalo ni Brian sa Thailand, bottom line ng overconfident talaga yung bata. So ngayon, alam na niya yung paggagalingan niya, alam na niya, he learned a lot of things from that defeat. So, tingin ko, mamamanage sa ni Brian yung Seha. Sa ngayon ay mananatili muna si Francisco sa Estados Unidos upang ipagpatuloy ang pag-ensayo sa Fortune Gym sa Hollywood, California. Para sa PTV Sports, Robert Belen, Telebisyon ng Bayan. Samantala, maging si Phil-American UFC contender Mark Munoz ay labis po na naapektuhan sa matinding pinsalang idinulot ng malawakang pagbaha dito sa bansa nitong mga nakalipas na buwan. Kaya't upang makakalap ng pondo para sa relief effort sa halos may kalahating milyon nating kababayan, isang online auction ang ikinakasa ni Munoz. Tampok po sa online auction ng mga gloves na may original signature ng mga UFC stars tulad ni Junior Dos Santos, Chuck Liddell, Kyle Sonnen, DJ Penn at Nick Diaz. At para po sa mga fans na interesadong makipag-auction, maaaring mag-access sa ufccharityauction.frogs.org. Magtatapos po ang auction sa October 14. Ang online auction ay sa pakikipagtulungan ng UFC Asia at ng auctionfrogs.com.org. Nakatakda po sanang dumalaw si Munoz dito sa Pilipinas itong nakalipas sa Agosto para sa UFC Manila Tour, pero napospone po ito dahil sa dahil nga po sa kaliwat ka ng pagbaha sa iba't ibang panig ng bansa. Lipat po tayo sa professional basketball. Sinalag ni two-time league MVP Willie Miller ang pambabatikos sa mga kritiko sa kanyang teammate na si three-time PBA scoring champion Gary David. Ito'y kaugnay na malamyang performance ng 34-year-old shooting guard sa debut game ng Global Port Batang Pier kontra Barangay Ginebra San Miguel noong linggo. May report si Miss Meg C. Yozon. Huwag huhusgahan si Gary David sa kanyang unang laro ngayong season. Ito ang pakiusap ni two-time PBA MVP Willie Miller sa mga tumutuligsa sa malamyang performance ni David sa debut game sa Global Port Batang Pier noong isang gabi. Sa panayam ng PTV Sports, inamin ni Miller na nag-a-adjust pa ang koponan sa kanilang maiden season sa professional league. Ang 110-90 loss sa kamay ng Barangay Ginebra San Miguel sa opener ay ang unang asignatura pa lamang ng Mikey Romero franchise ngayong season. Hindi maikakaila na maging ang sinasabing hottest scorer sa liga ay nangangapa pa rin sa sistema ng team. Mayorya kasi ng mga players ng Global Port ay bago, gayon na rin ang kanilang coaching staff. Alam namin pinapractice namin Hindi yun yung sa amin Hindi yun yung laro namin So lahat kami ang paret. Kasi magto 2 weeks pa lang yata kami o 2 weeks pa lang kami nagkasama. So kailangan namin yung kagad namin. Yung mga secret weapons namin kung paano namin makukuha. Paglalahad pa ni Miller, dahil hindi agad nakapa ng kanilang mga gwardya ang estilo na dapat ay laging mafidan ng bola si David, nalimitahan tuloy ang dinalupihan bataan dribbler sa 9 puntos. Bagay na malayong-malayo sa kanyang dating norms na 28 points per game. Hindi kaagad namin napainit si Gary. Huling na uminit Hindi ako kasama dun sa first group pero sinabi ko dun sa gwardiya namin na umpisa pa lang involved na si Gary. Na kagad idaan na sa screen, na sa fast break, bigyan na ng bola kagad para umpisa mainit na kagad. Sa panig naman ni head coach Glenn Capasio, nakikita niyang babawi si David sa susunod na laro ng Global Port sa linggo katapat ang Air 21 Express. Pinawi rin ni Capasio ang pangamba ng mga fans na baka humiling ng trade ang 3-time PBA scoring champion. Ay, hindi ko alam yun, Pero sa team hindi naman, happy naman siya. Wala naman ako nakikita sa kanya na gano'n. Siyempre, sabi ko nga, nag-a-adjust halos lahat, hindi lang mga players, pati ako nag-a-adjust. So, medyo proseso. So, no excuses. Kailangan pagtrabahoan namin
Lalo na yung defense namin. Kasi sa tingin ko yun ang pinaka-weakness namin yung defense. Bago na-acquire ng Sultan 900 Incorporated, ang Global Port ay ang dating Powerade Tigers na kilala sa pag-upset sa mga higher-rated rivals tulad ng nooy BMEG Llamados, Rain or Shine Elasto Painters, Petron Blaze Boosters at Talk and Text Tropan Texters. Para sa PTV Sports, Meg Siozon, Telebisyon ng Bayan. Sa PBA pa rin, handang-handa na po para sa kanyang pagbabalik aksyon ngayong season, si Talk and Text Tropan Texters point guard Jason Castro. Ang 5'11" dribbler ay nagtamo ng injury sa magkabilang tuhod noong nakaraang season kung kaya't malimit siyang lumiban sa kampanya ng Talk and Text. Pero sa kabutihang palad, naging maayos po ang operasyon sa tuhod ni Castro at ngayon nga ay willing na ulit itong makipagbanggaan at ang tinaguriang doubler. Narito po ang report ni Miss Ika Montes. Good as new. Ganito naman inilarawan ni player agent Danny Espiritu ang dalawang tuhod ni Talk and Text Tropang Texters point guard Jason Castro. Ayon kay Espiritu, maayos na isagawa sa Estados Unidos ang arthroscopic surgery sa tuhod ng 26-year-old Pampanggenyo dribbler. At base sa proseso ng operasyon, tinanggal ang mga bone fragments sa tuhod ni Castro na malimit manakit at mag-sideline sa hardcourt kamikaze. Alinis nung anong tawag yan sa makeup niya. Sediment, astroscopic lang yan. Inalis lang yung dumi. Okay na. So hindi na siya mawawala ngayong sir? Hindi na yan. So ano sinabi niya nung last kayo nag-usap? Sabi niya, okay na. Mas mabuti naman. Medyo napalinis ko na para hindi na sumasakit. Tumutusok kasi yan. Kaya hindi nga siya sumama sa gilas. Ano yan yung sediment, yung mga tumutubo pagka tumutusok sa laman yun. Kaya masakit. Dapat alisin. Linis lang yun, linis. Buhat ng magbalik ensayo ang Texters noong huling linggo ng Agosto ay kasama na ng team si Castro. Sa katunayan, present si Castro sa lahat ng tune-up games ng Talk and Text. Bagay na magandang senyales, lalo pat siya ang sentro ng opensa ng koponan. Makikita nyo na siya maglalaro na sa Talk and Text. So dating Jason Castro ulit? Malakas at dating mga nakikita mo. Heighten. Mahusay sumalaksak, magaling mag-set up ng teammates, at kayang umiscore kung gugustuhin. Yan ang ilan lamang sa katangiang hinahanap ng Texters kay Castro sa tuwing siya ay magsa-sideline. Pero ngayon, at tila maayos na ang lagay ng kanyang tuhod, asahan na ang muling pag-angkas ng TNT Nation sa balikat ni Castro. Si Castro ay nakapagrehistro ng kabuoang 822 points, 281 assists, 220 rebounds at 51 steals sa 37th season ng PBA. Para sa PTV Sports, Ika Montes, Telebisyon ng Bayan. At nagbabalik mo ang pinakamalawak na sports newscast sa bansa. We are so honored to be joined here tonight by Dr. Andrew Laming, the head of delegation of the Australian Parliament. Sir, good afternoon. It's a pleasure to have you in the show, sir. Great to be with you tonight. Can you put your mic closer to your mouth, sir? Sure. Anyway, so what brings you here, sir? Well, we're over here forming links between both parliaments, and we have many young political leaders who have strong interests in Philippines, and this is their one chance to come and enjoy both the hospitality and also a fantastic learning experience in the Philippines. And to those of you who still don't know, Mr. Andrew Laming isn't just a politician, but he is also a doctor for sports medicine. And he also plays triathlon at the moment. And you're also into a lot of sports, sir. Can you tell us more about it? Well, most Australians love their sport. We've just come out of the Olympics. The Australians were a little disappointed in our performance, not quite enough medals, but we love our football and we love watching Manny Pacquiao in action, one of your great Philippine boxers. He's a star. So really, when you hear the Philippines and you talk about sports, first person to come into your mind is Manny Pacquiao, huh? Absolutely, and he's an absolute untouchable genius in the ring, no doubt about that. And we love our football as well. We love soccer. We're trying to qualify for the World Cup as well. Yeah, Philippines is also a sleeping giant when it comes to football. When we talk about Southeast Asian sports, Southeast Asian football. But anyway, sir, you know what? A lot of Pinoy athletes are also training in Australia, like our cyclists, our triathletes, and sometimes our boxers. Can the Australian Parliament already start a relationship with our sports
agency and with your sports ministry, sir? Well, we have an Australian Institute of Sport, and the opportunity is to travel to Canberra. You can live amongst other elite athletes. You can be surrounded by the most, advanced coaches in the game, and of course, a chance to train in a temperate environment is also very, very useful for endurance sport. But of course, there's no greater place to come and compete in sport than the Philippines. So it's a two-way street, and we can benefit as well. So how long will you be staying here in the Philippines, sir? I'm talking about the Australian Parliament. Well, we're here for 1 week, and we'll have a chance to travel around to the more provincial areas as well as in the major cities, and hopefully we'll catch up with some sporting events while we're here. So you've been here for about 3 days now, so that gives you 4 more days. It does. Every morning we go for a run. I love seeing the locals jogging and keeping fit. Public health is so important, and staying physically active is a critical part of that. So does it mean that we also encourage our sports officials to, squeeze in some time to meet you? Look, I'd love if they'd like to meet with me. I'm certainly not as fast a runner as I used to be, so I'll be easy to catch up with. But certainly if there's any triathletes out there, we'd love to see them on the road pounding the footpath. You know what? Our national coach for triathlon is an Australian, Mr. Dan Brown. I'm sure you know him. Well, he must love it living in the Philippines too. A number of our coaches have gone overseas, but like all things, you benefit by exchanging ideas, and that's the great thing about a delegation like ours, coming here to talk about relationships between the two countries. So aside from sports, which is basically just part of your purpose here in the Philippines, what else can the ordinary Filipinos expect from your trip here? Well, we're here to learn about the things that you're doing really well, and we want to take away great ideas, but we're looking at your political system, which is obviously very different to ours, more based on the American system. So we're learning a lot about that, and we find it fascinating. Even the antics of this week and the releasing of the lists was just a fantastic experience on Monday. And you know what, sir? We're so happy that you had your visit here in the Philippines and your eagerness to help our country under the administration of President Aquino. Is that some sort of a coincidence, or really planned with purpose because of how our president is handling our country? Well, we're the 6th Australian Political Exchange Council, and it means there's been 6 trips of Philippine delegates to Australia. It's a fantastic bilateral arrangement, which we hope will continue, regardless of who is leading the countries. And right now, sir, you're on your 3rd day here in the Philippines, and I'm sure most of the members of the Australian Parliament are also first time here in the country. So how do you find the Philippines so far? Well, the big highlight has been the food. We love the food, we love the friendliness, and we love the exchange of ideas. Very, very open, democratic nation with a long tradition, which is something we truly respect, being one of the world's first democracies. We have a long tradition of supporting the Olympics, at the Soccer World Cup as well. We just hope we see Philippines at the World Cup. We just hope you're not in our group, because we don't want to play you first. So you talked about Filipino food, sir. What did you basically like, sir? Oh, I don't know all of the words, but I love the salted fish and the sauces that go with it. All right. Have you tried balot, sir? I presume that I have. The egg with an embryo inside, sir? That one I might be leaving to my other delegates. Anyway, thank you so much for being here, sir, and a message to the Filipino sports fans as well. Look, absolutely, it's not all about elite sport. The big message that we'd be passing from Australia is everyone can get out there regardless of your age. It's great for your health. Start early, encourage the kids to be physically active, and you'll have a healthy nation as a result. All right, can we also ask Direk to focus the camera on some of the delegates from our Australian Parliament? They're all over our studio and probably enjoying the show. Sir, how do you find PTV Sports, sir? Well, very impressed with your fast-moving format. We really love meeting all the staff behind, and I have to say to everyone who's watching this, is an extraordinary team at PTV4. They've done a great job. There's tons of energy. And we're showing some of your colleagues, sir. So they are also from the Australian Parliament. And yes, but I do regret to say that they're not all triathletes. No, they're not triathletes. Definitely. It looks. One's a very good basketball player. The other one? Yes, that's all, guys. Great basketball player. That's right. Thank you so much, Dr. Andrew Laming, and hope to see you again I hope soon. so, Snow. It's been great to visit the Philippines. All right, thank you so much, Dr. Andrew Laming of the Australian Parliament. Babalik po kami makalipas ang ilang paalala. Mas maraming negosyante na ang nagtitiwala sa gobyerno. Sa survey ng mga namumuno ng mahigit 800 pribadong kumpanya, bumaba ang bilang ng mga negosyante na nakakakita ng korupsyon sa gobyerno mula 64% noong 2009 hanggang 42% ngayong taon. Ito ang pinakamagandang rating na nakuha ng mga nasa pampublikong sektor
mula nang simulan ang survey noong 2000 na inaasahang magpapasigla pa sa pamumuhunan sa bansa. Mga tinitingalang bituin, magsasama-sama sa pinakamaningning na gabi sa mundo ng pag-arte sa Pinitakang Tabi. Saksihan ang ika-60 gabi ng parangal ng FAMAS, Sabado alas 9:15 ng gabi dito sa Telebisyon ng Bayan. Nagbabalik po ang pinakamalawak na sports newscast sa bansa. Kami po ang PTV Sports. Balikan lamang ho natin yung balita tungkol kay Manny Pacquiao kanina. Patuloy nga po ang kanyang ensayo dyan po sa kanyang pribadong gym sa General Santos City. At ayon nga po sa kanyang mga handlers, talagang puspusan at dibdiba na kung maghanda ngayon ang ating pong Pinoy ring icon. Alam batid umano ng ating pong top Filipino fighter na maraming at stake sa kanyang magiging laban kontra Juan Manuel Marquez. Alamin po natin ang detalye mula kay Flor Perez. Sa eksklusibong panayam ng PTV Sports, ibinunyag ni Team Pacquiao Assistant Trainer Buboy Fernandez ang 3 mahahalagang bagay na pagtutuunan nila ng pansin sa training para sa ika-4 na enkwentro kontra Juan Manuel Marquez ng Mexico. Una ay ang counter-punching ng Mexican rival na talagang nagpapatigil sa atake ng kanilang prized pupil. Ikalawa ay ang iwasan ng malimit na pagtapak ni Dinamita sa paa ni Pacman na nagdudulot ng pagkawala ng balanse ng fighting congressman. At ang ikatlo, gusto ng Team Pacquiao na i-develop ang kanilang depensa sa tuwing magbibitaw ng counter-punch ang kalaban. Ano lang tayo lagi lang tayong umatake pero minsan nakakalimutan natin yung mga depensa, so kaya tumatama yung Marquez. Ito, pinag-aalala natin na maayos natin kasi wala na tayong bagbaguhin sa pambansang kamao natin. Lakas, nandyan na yung lakas eh. Yung bilis ng paa, nandyan na yan. Yung liksi, galaw, madali lang naman ipapalik yan eh. Ang importante lang naman kung paano natin i-resolve yung mga counter ni Marquez na mailaga natin. Kasunod dito, inamin naman ni Fernandez na hindi nila magagawa ang mga bagong taktika kung hindi nila gugugulin ang buong training camp sa Wildcard Gym sa Hollywood, California. Malimit kasi na nagiging bukas sa distraction ng ensayo ni Pacquiao kapag dito sa bansa isinasagawa. Kasi doon naman kasi sa Wildcard, pagdating mo kay Coach Pedis, no excuses ka doon eh. Basta oras umakyat ka sa taas ng ring, pumasok ka sa loob ng Wildcard, wala nang excuse doon. Kailangan nang concentrate ka agad sa mga gagawin na trabaho. Samantala, hindi naman nangihinayang si Mayor Mauricio Dumogan sa pagkakalaglag ng Baguio City encampment ni Pacquiao. Kwento ni Dumogan, bagamat malaking kawalan sa aspeto ng tourism ang hindi pagsasanay ni Pacquiao sa City of Pines, mas importante pa rin umano sa kanila na makabalik sa winning column ang ating pambatong boxer. Well, importante makapag-focus siya at manalo siya. So we leave it to his sound discretion at saka yung wise decision yung kanyang handler kung asan sa the best mag-train so that focus siya. Sa bagay, nakita naman natin kahit yung kanyang laban kay Tim Bradley na dito sa Baguio nag-training, ang ganda naman yung pinakita ni Pacquiao. Malas lang na ganon yung ginawa ng judges. Wala pong magawa dyan. Kitang-kita naman na nanalo sa akin. Hindi ko mo Pilipino si Pacquiao. Nanalo naman si Pacquiao sa laban na yan eh. Sa October 8 ay dito sa Maynila ipagpapatuloy ng Team Pacquiao ang kanilang training bago sila bumiyahe patungong Estados Unidos sa October 13. Para sa PTV Sports, Flor Perez, Telebisyon ng Bayan. Samantala sa wakas ay muli na pong mag-uusap at yan po'y bukas. Yun pong tinatawag na Powerade 13 at ang management ng Coca-Cola Bottlers Philippines. Ito'y kaugnay po ng nakatenggang benepisyo at contractual obligation ng Coke Philippines sa mga dating kawani ng kanilang ibinentang PBA Ball Club na Powerade Tigers. Sa paunang hirit ng Coke Philippines, 1 buwan lamang ang nais nilang i-honor sa dapat sana'y 1-year contract ng bawat Tiger. At dahil po sa pag-alma ng mga dating Tigers na sina Kenneth Durendes, Gerard Francisco, Rodney Santos, Assistant Coach Ricky Dandan at iba pa, nauwi po sa brasuhan ang issue
Umabot pa nga po sa punto na humihingi na ng tulong kay PBA Commissioner Chito Salud ang grupo ni Duremdes. Pero ayon sa maalamat na cager, ipinatawag na sila ng Coca-Cola Philippines Management sa Kings Court Building sa Makati City bukas. Dito po ay umaasa si Duremdes na magiging maayos na ang usapan at negosasyon at nang sa gayon ay pare-pareho na silang makapag-move on. Ang tanging reservations lamang umano ni Duremdes ay bakit hindi sila ipatawag ng isang grupo. Bukas po ng umaga, sina Duremdes at Francisco lamang ang pinapaharap ng Coke Management. Tapos sa hapon ay ang mga team support staff na sina Chris Nieto at Lester Pascua naman ang kakausapin. So far, positive naman kami na at least yung na-request namin to Commissioner napakinggan, and then tingnan natin kung ano ang mangyayari din sa Wednesday, kung ano yung sasabihin nila dahil hindi pwedeng pangunahan eh. Hindi natin alam kung ano kung ano yung anong diskarte nila. So at least open yung na-open ulit yung negotiation. Kung kayo masusunod, ano yung ini-expect nyo mangyayari sana sa usapan? Kung kami talaga yung masusunod, dapat yung contract na dapat sa amin honor nila. Pero siyempre sa stage tayo ng negotiating, so negotiations yan kung ano na mapagkasunduan, hindi naman kami agrabyado, doon kami. Good luck sa Powerade 13 at sa Coca-Cola Philippines Management. Sa Collegiate League, kapwa-tiwala po ang Ateneo Blue Eagles at UST Growling Tigers sa kanilang tsansa na pagharian ng Men's Cage Wars ng UAAP Season 75. Ang dalawang magkaribal na teams ay maghaharap po simula sa Sabado para sa kampyonato ng men's basketball. Sa lingguang PSA Sports Forum kanina, inihayag ni UST Head Coach Pido Harencio na wala sa kanila ang pressure papasok sa finals dahil batid nila na underdog sila sa laban kontra 4-time defending champion Ateneo. Pero binigyan din ni Harencio na gutom ang kanyang mga players sa kampyonato, lalong-lalo na yaong mga nasa huling taon na sa UAAP. Sa panig naman ni Ateneo Team Manager Paulo Trillo, ide-dedicate nila ang titulo kay sports patron Manny V. Pangilinan na malaki ang naitulong sa kanilang koponahan sa mga nakalipas sa seasons. Subalit aminado si Trillo na magiging mahirap na para sa kanila ang inaasam na 5-beat, lalo pat gutom na gutom nga sa titulo ang kanilang karibal na Tigers. Sa cycling, walang bakas ng pagsisisi o frustration sa panig ng LPGMA American Vinyl kung ang partisipasyon ng team sa nakalipas na Tour of Brunei ang pag-uusapan. Isa po sa mga tinatawag na title favorites bago ang 5-stage bikeathon noong isang linggo. Tumapos lamang na pangsyam overall ang LPGMA American Vinyl, 1 minute and 55 seconds sa likuran ng nagkampyong Tabriz Petrochemical Team ng Iran. Ayon kay Team Coach Renato Dolosa, bahagi ito ng kanilang learning process. Kwento ng 2-time Tour of Luzon champion, mas nagkaroon ngayon ng communication ng coaching staff at ang mga riders dahil sa experience. Hindi po kasi inamin ng kanyang mga siklista na nag-ensayo ang mga ito kahit na pinagbabakasyon sila ni Dolosa. At dahil nga sa humbling experience na ito, umaasa ang LPGMA American Vinyl coaching staff na mas lalong tatatagan dibdib ng kanilang mga riders. Sa ngayon ay nagbitaw na rin ang hamon si Dolosa sa kanilang 6 na pedal pushers na pagpursihigihang maigi ang magaganap na LBC Ronda Pilipinas qualifying sa October 27 at 28. Ito po kasi ang magiging basihan kung itutuloy ni na team patrons Congressman Arnel T. at Eric C. ang kanilang partisipasyon sa pinakaprestiyosong cycling race sa bansa. Kasi sabi sa kanila kailangan silang lahat dahil kung yung trial na yan ay maging sanhi na yung team ay magkawatak-watak, hindi ko na alam. Dahil siguro hindi papayag yung bossing natin na kung meron man sa inyo na hindi makapasok sa trial, tapos kukuha kami sa ibang outsider na hindi naman namin. Siyempre may allowance yan may inaalagaan yan may mga libreng gamit yan. Kung magkaroon man ng aberya na hindi makapasok, hindi ko alam kung mag-i-entry si boss o hindi. Yung dalawang boss, kung mag-i-entry o hindi. Siyempre, mas gusto nila yung sariling rider Nakataya sa kanila na paano nila ipasok kung talagang pinag-ahandaan namin yan. Sa iba pang balita, isa pong makabuluhang patakbo na naglalayong susugan ang fundraising activities na isinusulong para po sa scholarship program ng Philippine Pediatric Society o PPS. Yan po ang isinusulong ngayon. Kanina po'y humarap sa media ang ilan sa mga opisyales ng Filipino pharmaceutical company na Unilab upang imbitahan ang publiko na makiisa sa kanilang PPS Fund Run. Ang patakbong ito na bukas para sa lahat ng mga running enthusiasts na igaganapin sa October 13 sa Mall of Asia Grounds. Tinatayang hindi bababa sa 3,000 runners ang lalahok sa patakbong ito na hahawakan ng isang kilalang sports management agency.
At bilang bahagi ng Diamond Jubilee ng PTS, dadagdagan po ng 0.65 km ang bawat kategorya na 3K, 5K at 10K. Ayon kay Unilab Representative Nicole Habines, bahagi ito ng ginagawang pagtulong ng kanilang kumpanya hindi lamang sa mga may sakit kundi maging sa mga out-of-school youth. Samantala, narito naman po ang mga tampok na balitang pampalakasan sa Ibayon Dagat sa istoryang pinalap ni veteran sports columnist Flor Perez. Masa sideline ng 3 linggo si Philadelphia 76ers newly acquired NBA All-Star center Andrew Bynum. Ito'y bilang precautionary measures matapos na ipagamot niya ang nananakit na tuhod sa isang ospital sa Germany. Nagreklamo ng pananakit na magkabilang tuhod ng 7-foot flat slot man noong 1 linggo, pero kanina ay inanunsyo niya na magpapartisipan na rin siya sa low-impact conditional drills ng team. Bubuksan ng Sixers ang kanilang regular season sa 1 ng Nobyembre at dito ay inaasahang makakasama na ng koponan si Bynum. Ang 24-year-old New Jersey native ay kinuha ng Sixers mula sa Los Angeles Lakers sa isang 4-team trade noong Hulyo at siya ay nakatakdang tumanggap ng $16 million na sweldo sa final year ng kanyang kontrata ngayong season. Siya ay sariwa mula sa kanyang best season sa liga kung saan nag-average siya ng 18.7 points at 11.8 rebounds per game. Sa NBA pa rin, malugod na tinanggap ni Coach Tom Thibodeau ang 4-year contract extension na inihatag ng Chicago Bulls. Kanina ay inanunsyo ni Bulls General Manager Gar Forman na in-exercise nila ang team option para kay Thibodeau sa susunod na season at ang kanilang bagong deal ay tatagal hanggang sa 2016 to 2017 season. Napagwagihan ng 54-year-old Connecticut native ang NBA Coach of the Year Award noong 2010 to 2011 season bago siya tumapos na runner-up sa kaparehong parangal nitong nakaraang season. Susuong ang Bulls sa papasok na season ng liga nang wala ang kanilang superstar point guard na si Derrick Rose na kasalukuyang pang nagre-recover mula sa left knee surgery. Sa men's tennis, former tournament champion Thomas Berdych umataw ng panalo sa pagsisimula ng kanyang kampanya sa Japan Open. Kahapon ay pinatalsik ng second-seeded Czech star ang nakadwelong si Benoit Paire ng France 6-1 at 7-6 tungo sa pag-abante sa second round ng hardcourt tournament. Walang hirap na naisubi ni Berdych ang opening set pero pinahirapan naman siya ng gusto ng kalaban bago niya nagawang angkinin ang tagumpay sa tiebreaker ng sumunod na set. Ang 27-year-old na si Berdych ay kasalukuyan nakikipaggirian para sa pwesto sa 8-man ATP World Tour Finals na gaganapin sa London, England sa susunod na buwan. At sa women's tennis, nagwakas na ang kampanya ni Petra Kvitova sa women's singles ng China Open. Kagabi ay lumasap ng upset loss ang 4th-seeded Czech netter sa kamay ni Carla Suarez Navarro ng Spain 6-3 at 6-2 sa second round. Hindi pinaporma ni Suarez Navarro ang higher-rated rival kung saan tigda 2 beses siyang nakabreak sa bawat set ng match. Target ng 24-year-old Spaniard na makapagsubi ng kanoonang WTA Singles Trophy. Para sa PTV Sports, Flor Perez, Telebisyon ng Bayan. Medyo kinapos na po kami ng oras. Yung mga nagpadalaw ng text, Twitter, Facebook message, bukas na naman po yan. Meg? Yes, nagpapabati si Jeffrey Mercado and baby niya na si Shannon Fria, Dennis Perez from Consuelo Macabebe, Pampanga, King Eucharist Padilla and family, Catherine Joy Pucan and belated happy birthday to Marites Querido, Punak and Tunak family. And ikaw, Ika? Ayan, ito si Bobby Akal, Erwin Ian Miranda, Francis Daligan, Roland Alvarez, Jerry Carlo and his dad, Noel Andilab, and yung iba bukas na lang. Bukas na lang. Tapos si Atty. Floyd Daico, pinapabati si Professor June Balmeo. Ayan, tsaka si Boss Danny Espirito, tsaka si Coach Kenneth Torrentes. At happy birthday kay Bem Olagera ng San Miguel Foundation. Bem Olagera, happy birthday sa iyo. Happy birthday. At sabi ni Willie Miller, hi sa Batang Pierre at sa Miller family. Kita nyo, mga sikat din ng mga kasama ninyong nanonood ng PTV Sports. Paalam na tayo, mga thank yous mo. Tapos na.
Thank you. Ikaw? Okay na din. Ang yung partner ko, isang pang New Year, polka dot, tsaka isang World War II nurse. Para good luck, Oo di nga. ba? Salamat sa Axel, Mr. Jacob Banlapas, Mr. Louie La Rosa, Mr. Philip Go, Mr. Willie Ortiz at kay Arvin Roa. Salamat po sa inyo para sa aking street attire. At thank you rin kay Mr. Winston Navarro, Mindanao Avenue Extension para sa aking formal wear. At thank you kay Mr. Renato Lirio ng Relay Tours and Travel. At salamat din kay Bong at saka kay Jonalyn Fardo dyan sa Palayan City. Kami na po mauna! Magandang gabi. Hello, bye! Noy! Talaga?